Hello guys, welcome back to my channel. I'm Bernida from Make Money Online. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click subscribe to my channel and hit the bell icon for the video updates. So guys, kung meron pa kayong time, kindly watch my video below on how to making money online, product promotion, at iba pa guys. So, meron pa kayong ibang time, kindly watch my social media above my videos like Twitter, Facebook, Pinterest, website, and Instagram. Okay guys, ang pag-uusapan natin on how to earn $100 plus for names only or $100 per word. So ito po yung site nila. Ito dito kayo magawa kung paano for making online video maker or text for your text at logo kung paano. Lalo na kung paano gagawa ng mga intro sa YouTube channel. So ito po yan guys, ang kailangan na po ninyo is clicking this get started na yan. Ito, pili kayo kung saan kayo mag-sign up. Dito sa continue with Google, continue with Facebook, or sign up with email. Sa akin, ito. Hintay lang po tayo. Ayan, nandito na tayo sa dashboard ko. So, ito po yung templates. Ang gagawin natin dito sa templates na yan, gawa tayo ng logo or kaya yung text. Pwede kayo gagawa dito ng standard, yung ads, intro, or outro sa YouTube channel ninyo. Or, dito sa industry din, meron like for example, automotive, beauty and care, e-commerce, education, fashion and style, fitness and sports, and so on. So, yan po guys. At pwede din kayo dito sa Facebook, Instagram, or YouTube. Gagawa kayo dito. So, ito po yung mga logo nila guys. Yan po. Example lang po natin. Gawin ito. Dito, gawa kayo dito. For example, ito gawin natin. Ang kailangan lang po natin, i-edit yung video na yan. Edit this video. Katapos, dito na po. Ang gawin lang po ninyo, o parang magkaroon kayo ng ganito for intro for your YouTube channel. Para ito, yung logo, i-click lang po yung logo na yan, upload your own, or pili kayo dito sa dito sa baba. So, halimbawa ako, dito upload your own, or nandito na po yung sa akin. Iano po ha, example lang po ito. Continue lang natin. And then, pwede ninyo malakihin, i-zoom, o kaya ganito. Crop and continue. Ayan, nandyan na. And then, ang kailangan natin is yung text. Yung text naman, for example, sa akin is yung YouTube channel ko. So, ayan na po. Ayan. Pagkatapos yan, i-make video na yan. Pagkatapos, few more things, name your video. Yan na lang natin dyan. Halimbawa yan. Continue. Pagkatapos dito po, pili kayo preview. And then continue. Ayan. Until your video is rendering, you'll get an email when it's done. So, dito, 8 minutes, o 8 seconds, sintay lang po tayo.
Ayan, nandito na po yung go back to my video. Go back to my video. Ayan, nandito na po ang rendering left. So, nandito na po sa akin. Ano natin ha. Tingnan natin yan. Yan po. So, ayan, may logo. And then, pagkatapos, ayan, yung YouTube channel ko, yan po. So, kung gusto niyo i-upload to YouTube, ayan lang po ninyo i-upload lang. Or kaya, i-download niyo sa inyong laptop or sa computer. Yan po, pag meron na kayo guys, punta tayo dito kung paano talaga tayo kikita na $100 for typing names only. So, may ano na tayo, nakagawa na tayo ng ganito, punta tayo doon sa, sa site na pwede kayo Okay guys, nandito tayo sa isang site. Diba kanina gumawa tayo ng intro, yung logo at saka text na yan. So, dito tayo para magiging freelancer tayo. Punta tayo dito sa Fiverr.com. So, i-search mo YouTube channel, i-search mo yung starting sa magiging freelancer dito sa Fiverr is starting US $5. So, starting po dito, so tingnan po ninyo, marami na yan, maraming gumagawa ng intro or outro sa YouTube channel. Ayan, search lang po ninyo yan. Merong tinda, $10 o 15, pero $5 ang starting guys. And then, marami talaga dito sa Fiverr. Ang kailangan nyo is magiging katulad po sa kanila. So, kailangan join kayo dito kung wala pa kayong account dito sa Fiverr. And then, ano po ninyo, ano ninyo yung nakagawa na kayo ng logo at saka text doon sa pinapakita ko kanina. So, ganun din ang gawin niyo dito sa Fiverr. Parang magiging freelancer kayo. So, basta, ang starting is US $5. Kung marami na kayong mga customer o client, so, i-change po ninyo ibang presyo. Pero, kung baguhan pa kayo, starting US $5. So, ayan po guys. And then guys, parang marami pa or marami ibang freelancer site para i-post natin yung natin na pwede tayo magagawa ng intro or outro sa YouTube channel. Ipopost natin yung project natin dito. Site is peopleperhour.com. Sign up, mag-sign up and then login. Before that, click niyo yung how it works. And then, i-click ninyo, o i-ano po ninyo yung search natin intro. Sandali lang. Intro. And then, i-ano ninyo yan, i-click po ninyo yan, intro, search. And then, dito na po yung lalabas talaga guys, kasi na-search ko na, ito yung lalabas na yan, starting po is 15 euro ito nakalagay kasi sa France, at euro, meron, print po ninyo, yung ano nila, kung mga review, kung ilan na ba yung mga customer nila o client na nag-order sa kanila. So, ganito din ang gawin ninyo. Lang po ba ninyo, gagawa kayo, post ninyo yung project ninyo, parang magkakaroon kayo o kikita kayo dito, $100 or more, parang magkakaroon kayo ng mga client. Kailangan ipopost ninyo lahat kung maximum o maximum ninyo yung freelancer, trending yung mga project ninyo, diba? Yeah, ganun talaga guys ang kailangan.
may time kayo, nagagawa kayo dito bilang kayo ay isang freelancer. Okay guys, nandito tayo sa ibang site. Ano pa ba yung mga freelancer site para mag-sign up kayo kung gusto niyo talaga na makikita ng malaki. So, 2020. So, yan po. Ito po yung 15 best freelance website to find work. Ito po, yung number 1 is Fiverr. Kailangan ninyo na mag-sign up kayo dito talaga na magiging freelancer at marami po ninyo yan. Dito mag-sign up kayo para kikita kayo ng malaki, di ba? So, ayan po yung Fiverr na yan. Number 2, sumami guys, as in Upwork is mas maganda din ito na mag-sign up kayo o lahat. Tingnan po ninyo dito yung ano nila, yung 15 best freelance website to find work. So, parang kikita kayo at lalaki yung kita ninyo kung kayo ay isa bilang freelancer. Kailangan may time kayo na gagawin ninyo dito or mag-sign up kayo dito. Di ba guys, kanina nakagawa na tayo ng logo at saka yung text na yan or typing names na yan. So, tingnan po natin dito, parang kailangan na tanggalin natin yung watermarks na yan. Kasi, di ba, makikita ninyo yan, ito, pati dito sa ibaba na may nakasulat yung site nila. Bilang ikaw ay freelancer sa Fiverr at sa ibang site na freelancer, kailangan natin tanggalin yan. Parang may customer tayo o parang may mag-order sa atin, nagagawa tayo ng intro sa YouTube channel. So, ang kailangan lang po ninyo, dito may subscription. I-click po ninyo, you are currently on a free plan, upgrade your account. So, andito po tayo. So, unlock your full creative potential. So, ito po, yung free, kailangan mayroong watermark, pero yung dito is walang watermarks, pero $29 per month also. So, depende na po yan sa inyo, parang kayo ay gustong magkaroon o magiging freelancer at yung kung gagawa kayo ng intro sa YouTube channel, kailangan talaga na walang watermark, parang may customer tayo, parang may mag-order sa inyo sa freelancer bilang kayo ay magiging freelancer. Kasi dito guys, imagine starting $5. So yan po ang gagawin nila or ito po yung niya, freelancer. Gagawa siya ng ganito pero walang watermark. So ito, yan, marami at ito. Yan, I will write catchy intro music for your podcast or YouTube channel. So, di ba, $100. So, starting pa lang yan sa kanya o kaya, as what I said, bilang kayo ay baguhan dito sa freelancer sa Fiverr, ang starting talaga is $5. Kung meron kayong customer na o marami na kayong customer, i-change po ninyo yung price na yan. So, ganito po yung mga freelancer dito sa loob ng Fiverr.com. So, yan po ang gagawin ninyo guys. Para magkakaroon kayo o kikita kayo or how to earn $100 plus typing names, pagta-type lang ng names at saka logo, gagawa kayo ng logo at i-ano na ninyo, ipopost po ninyo sa mga freelancer na yan. Sa freelancer, and don't forget to this 15 best freelance website to find work. So, ito po yung ninyo,
lahat po parang ma-trending o magiging trending yung project ninyo na gusto kayong gagawa ng intro or outro sa YouTube channel. At magkakaroon kayo ng maraming client na o-order sa'yo. So guys, sana naintindihan ninyo itong video ko on how to earn $100 plus typing minutes only or $100 per word, diba? Per word. Kasi yan, tingnan mo ito. Yan, gagawa lang siya ng ganyan is $100. So, sana guys, sana magiging interesado kayo bilang freelancer at kikita talaga kayo basta may sipag at tiyaga lang kayo nagagawa ng ganito. So guys, hanggang dito na lang itong video ko at sana kindly read my description below kasi yun how to making money online. And then, kung bago lang kayo sa YouTube channel ko, please click subscribe on my YouTube channel and please click the notification para maka-notify kayo, bell icon para maka-notify kayo kung ano yung mga bago kong ina-upload na video. So guys, thank you for your watching and bye for now.